Ito ang breaking news ngayon. Isa laban sa lahat. Matapang na mag-isang hinarap at sumagot sa mga di o scripted na tanong ng mga kongresista si Vice President Sara Duterte. Tila na pahiya di o mano ang mga membro ng House of Representatives kay Vice President Sara Duterte. Dahil tila nahuli niya raw mismo na scripted di o mano ang hearing at tila daw may planong subukan pa siyang ipakontempt ng mga ito. Pero bago tayo magpatuloy mga kapanig kung bagong ka sa aming channel ay huwag mong kalimutang mag-like, subscribe at i-click ang notification bell para mas maging updated ka palalo sa lahat pa ng mga bagong videos na ia upload namin. At yun na nga mga kapanib. Sa kalagitnaan ng pagdinig tungkol sa proposed budget ng Office of the Vice President para sa 2025, tila nagtataka ang mga member ng House of Representatives kung bakit mag-isa lang ang Vice Presidente at walang kasamang staff na humarap sa pagdinig para matanong di o mano ang mga ito ng mga miyembro ng House of Representatives. Dahil pa ulit-ulit lang daw ang sagot ni VP Sara sa mga katanungan ng mga kongresista na di o man ay scripted na mga katanungan. Tila, kitang-kita na nga sa mga mukha ng mga kongresista ang inis at stress ng mga ito. Kaya ngayon ay matapang na ibinunyag ng Vice President Sara Duterte kung bakit mag-isa lang itong humarap sa pagdinig. Kaya naman pala hindi niya sinama ang kanyang mga staff at tanging mag-isa lamang siyang humarap dahil mayroon palang di Mano manong sa kanya at mayroon sa kanyang nagsumbong na ang lahat ng mga tanungan dito sa kongresong ito sa 2025 proposed budget ng Office of the Vice President ay scripted di omano mano. At tila may plano pa ang mga kongresista na i ang magiging staff na sanay dala ng Vice Presidente Sara Duterte. Kaya napagpasyahan ni VP Sara na mag-isa na lamang itong pumunta at humarap sa budget deliberation ng Office of the Vice President. For 2025. At kung sakaling ipapakontempt di o mano ang mga staff, sana nadala ng pangalawang Pangulo ay hindi na nila ito magagawa. Mag-isa raw magpapakontempt ang pangalawang Pangulo na si Sara Duterte. Dahil ayon pa sa kanya, I quote, So I decided I came alone answer all of it. Alone so that kung iko contempt man ninyo ako, ako lang yung papasok doon sa detention. At hindi na masali yung ibang tao dito at yung pamilya nila na nag-aantay sa kanila sa mga bahay nila in quote. Talagang napakatalino di umano ni Vice President Sara dito sa kanyang binunyag na papaano naman kasi ang nakalagay naman pala sa invitation para sa Office of the Vice President ay ang Vice President Sara lamang o ang kanyang autorisadong kawani. Tila hindi raw nag-iisip ang mga kongresista na ito na isahan tuloy kayo ng Vice Presidente. Nang malaman niya na scripted na naman ang kanilang itatanong at tungkol naman ito sa confidential fund. Kaya rito, lumabas na di ang pagkaagila ng Mindanao na si Vice President Sara Duterte dahil pinaghahandaan niya ang pagdinig na ito. Makikita natin sa budget hearing na ito na talaga di o mano na ang scripted na gustong mangyari ng mga kongresista dahil di nila akalain na handang-handa na si BP Sara na harapin, sagutin at supalpalin ang di yung mga tinaguriang bully ng mga kongresista na kapag hindi naisagot or nasagot ng maayos ang mga tanong nila ay agad-agad ikokontem ka di o nila. Talagang napaghandaan sila ng busy presidente. Stick to the plan pala kayo at hindi stick to the topic ng 2025 proposed budget ng Office of the Vice President. Hindi na bokya di o ang mga kongresista sa kanilang mga plano dahil wala nang makokontem. Nang lumabas nga ang balitang ito ay umani agad ng samot-saring komento mula sa marami sa ating mga kababayan na kung saan ay di nila mapigil pinipigilan ng kanilang sarili na maglabas ng kanilang hinaing at komento sa mundo ng social media. And then it is posted, I think the Congress will not be able to implement the zero budget as it is only applied to government agency. The office of the Vice President is not an agency. It is an office under the President. If you do that, it's you like insulted that 30 million who voted to her to Vice Presidency. And remember, Vice President is voted mula apari hanggang kulo kayo sa distrito niyo lang sige duda someone from a comment suggestion to contribute 10 pesos for the obway to continue its operation just start the donation campaign in philippines and we will do our part as ofw i think it's not unconstitutional to donate to the office of the Vice President. Hindi maharang ng Kongres yan. Ganyan ang tunay na leader. Isasangga ang sarili para protektahan ang mga tauhan. Mabuhay ka po minamahal namin, ni Pinday. Labad lang po, nandito kami palagi. We love you always. Ito ang Vice President ko. Palaban at kung para sa Pilipino, kayang-kaya niyang makipagsabayan sa mga bully na kongreso. Ang mga makakaliwa, akala mo malininis. Yun pala may convicted at recruiter pa. Nako-nako, ano na nangyari sa mga kongresista na binuto ng Pilipino. Klarong klaro na nasilaw na sa pira at hindi na maayos ang pagpapatakbo ng mga ito. Kaya naman mga kapwa ko Pilipino, sana'y nasa na nangyayaring ito. Gumising na tayo at huwag na magpabudol sa susunod na eleksyon. Kita na natin ang mga kurap na nasa gobyerno. Magkaisa na tayo at suportaran ang mga Duterte. Bakit ba kasi si BP Sara lagi ang pinag-iinitan nyo? tungkol sa confidential fund. Di ba mayroon din kayo? Mahili kayong mamuklat ng ibang config. Tapos sa inyo, hindi nyo kayang buksan sa publiko. Tama nga si PRRD noon. Buksan ninyo ang issue ng confidential fund. Pati na rin ang kongreso. Buksan. Klarong makikita kung sinong nagbubulsa ng pera ng bayan. Nagmamalinis pa ang iba. Kala mo hindi mga kurap. Kahit alisan nyo ng pondo ang vice president. Magsiservisyo yan sa bayan. Subok na yan. Mga buwayan ng pamalaan, itong mga congressman. Halatang talagang gustong pagmukhaing masama ng mga crocs na ito si Bipisara Sara sa mata ng mga Pilipinong nanonood. Masyadong halata ang script nyo. Sino kaya ang direktor nito? Siguradong lugi ang kita sa sinihan kasi mga artista ay mali-mali ang linya. Huwag si Bipisara Sara namin. Hindi lang siya basta politiko. Baka nakalimutan nyo abogado yan. Marunong yan sa pasikot-sikot, natanungan at sagutan. Go, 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 Sara! Nasa likod mo kaming mga mamamayan. So, si Abante, no? ah, uh, Ang dami po niyang interview session ngayon. Dalawa po yung napanood ng interview niya. Ito po yung kay uh, Isgera, Sabi niya, gusto niya i-contempt. Sabi ni BP Sara daw, gusto niyang makontempt. Sinasadya niyang makontempt para daw kaawaan ng tao. Talaga? mag magmakaawa ni Sara Duterte? Imposible. Parang hindi naman yan yung nakita namin. Dapat ang demeanor mo pag nagmamakaawa ka, lagi ko nangingat ganto to. Wala naman po ako lagi. yun eh. Tapang ni Bibi. Kaya wala kayo sa hulog mag-analyze mag, mag eh. No? <laughs> pag usa uh, may arami pa siyang sinabi doon naman sa kabila. sinabi naman niya, yung uh, repetitive uh, uh, response daw po ay uh, insulto sa kanilang mga mambabatas. Okay, si Benny Abante po, uh, sought after ng media. Kasi alam nila na mga hindi takot eh, hindi takot magsalita, sa uh, sasabihin niya. Kaya gustong gusto nila yan dahil gusto nilang ipahiya si BP Saray. Okay, ito po ang sinabi ni, ni yung mga sinabi muna ni Abante, mamaya natin na uh, birahin. So ayon sa hearing, uh, sabi ni Abante, she always said the same answer all throughout. She's not answering us directly. And to us, that is arrogance, insult, and that is disrespect. So sila po ay, ang tingin niya, napaka-arrogante, no? Ni BP Sara, at ito po ay insulto at kawalan na respeto sa mga congressman. May sinabi pa yan, eh. Porke ba't kami ay congressman? Di ba? Maliit ang tingin sa amin? Porke ba't siya ay vice president? Eh, balikta rin po natin, no? Bakit po, alam niyo ng Vice President, bakit maliit po ang tingin ninyo? Bakit nyo po sinasabihan na yes or no lang isasagot? Bakit nyo po sinisigawan? Alam nyo pong Vice President, di po ba? Bakit mo pinipilit na katulad ng mga witness ninyo na yes or no lang ang pwedeng isagot? Okay. Uh, for good opportunity to depend the budget in a question and answer format. Yan yung lagi niya sinasabi. So, nainsulto po si Abante. At dahil dyan, why is it, Madam Vice President, that it's hard for you to answer yes when you know the answer should be yes? Ayan, di ba? O, at dahil dyan, o, kita nyo ha, ano ba ang tinatago niya? Bakit siya umiwas? Bakit niya palagi nire-refer sa COA? Hindi po siya nagre-refer sa COA. <laughs> ang sinasabi niya, hindi ko... Tanong niyo sa COA yan. Hindi niya nire-refer. Okay. Sagutin na natin to si ano, sagutin na natin. Alam na natin yung nangyari, wag na natin ipakwentuhin si Abante. Inulit niya lang yung nangyayari. Dito po tayo sa siya ay na insulto, no? Siya ay nainsulto. insulto. Hindi, isa mga hindi po nakakaalam, si Abante po, isa po sa mga sikat yan na ng congressman ngayon. Dahil mahilig po mag-contempt yung mga congressman natin ngayon eh. Bukang bibig po yung contempt. Tawa nga ako ng tawa kay Kasi Ong eh. Kinontempt na, kinontempt pa ulit. <laughs> Usually, 'di ba? Nilabas ka, naka ka, nakakulong ka, 'di ba? Usually ilalabas ka pag hindi pa rin nagsalit, nagsalita, eh uh, papasok ka na lang uli kasi ayaw mo magsalita eh. Ito po pangalawang contempt. Uh, para takutin ba? Eh mukhang natakot naman yung si kasi ung dahil ikukulong na siya hindi na sa hindi na sa Congress eh, ikukulong na siya sa ano na eh. Saan yun? sa may correctional? Ay, mga kasama niya na, mga bilanggo talaga. Okay. Mamaya na yung contempt. Dito muna tayo. Hindi ko alam kung nang simula pa lang, naroon na si, si Abante. No? Ito ang problema pag late ka o kaya hindi ka nakikialam sa usapan. Naglalatag ng rules eh. Naglalatag ng rules si Kimbo at nagsasabi rin si BP Sara ng mga sasabihin niya. Oh, nung pagkatapos, di, yan lang po, syukran. Di ba? Nagsyukran na si BP Sara. Di sinabi na ni ano na ito na yung magsisimula na po yung ating uh, question and answer portion. Di ba? Hindi po ganito yung aktual na mga sinabi, pero ganito po yung naganap. So, magsi hindi ko alam kung nariyan na si Abante, kung siya ba ay wala pa. No? Okay. Kung late na siyang dumating, hindi na natin problema. Hindi na problema yun ni BP Sara. Yan yung problema nitong mga nag-interview eh. Ayaw, baka hindi rin nakinig yung mga nag-interview. Yan yung problema kasi. O, oh, late si Abante. So, late ka. Nung nagsabi si Kimbo, may usapin agad. May usapin agad. Sabi ngayon ni Kimbo, ni Vice President, all of my answers will be, I will forego ano yung salita niya? I will forego uh, the opportunity to defend the budget in a question and answer format, etc. Et, cetera, et cetera. Yun yung sinabi niya. Madam, all of my answers, kasi hahaba lang tayo. Si ano po ah, yan po yung sinabi, ganyan na ganyan po yung sinabi ni BP Sara. Sinabi niya talaga yun, Madam, hahaba tayo eh. All of my answers to all of the questions will be I will forego the opportunity. Ibig sabihin po, hindi uh, yung yung chance akong sagutin, yung mga katanungan nyo, ay uh, uh, wini-wave ko na. Kung ano yung gusto nyong gawin, nagbigay ako ng ng budget, bahala na po kayo kung i-approve nyo o hindi. Pero hindi na po ako sasagot, I will forego. Huh? I will forgo the opportunity to defend the budget in question and answer format. Yan po ang sasagot ko lahat, madam, sabi ni BP Sara. We accept. If the, is there any uh, objection? Nagtanong pa si Kimbo. Eh. So ibig sabihin, may kasunduan si BP Sara. Sana nakikinig si Abante kasi hindi yata na point out yan ng mga nagtatanong sa kanya. Ayan yung problema ng mga press ngayon. Wala nang hindi na marunong mag-isip. Sana sinabi nyo, yung katotohanan, eh, uh, late po yata kayo, hindi nyo po narinig. Ibig sabihin, kasundu, hindi po kasunduan yan. Sinabi po ni BP Sara na lahat ng tanong ninyo, sasagutin ko ng ganito. Tapos sabi naman nila, we accept. Is there any objection? There is none. We accept. Nagpaliwanag pa si Kimbo kasi naghanda po ng mga tanong to. Marinig lang namin yung tanong marinig lang namin yung tanong, yun po yun eh. Marinig lang ang tanong. Ngayon, papasok si Abante, hindi alam yung na na ni BP yun, wala ba, wala ba nagsabi yung mga staff niya? Kaya, yan po yung sinasabi natin na e-entra da vida, e-entra pa vida, tapos mag -e na akala mo bakit ayaw sagutin. Yes or no? Eh sinabi na nga ni BP sari, yun ang isasagot niya eh. 'di ba? Sinagot niya lang yung convicted, sinagot niya lang yung mga ano. Kasi may pambara siya ron eh. Oh, uh, ano yun na rin natin yung ano, yung uh, sinasabi nila ngayon, ang pinepresent naman nila ngayon. Kumbaga, ah uh, akala nila ma ma nila si BP Sara doon sa trap nila. Trap nila 'yan eh. Hindi po nagpadala si BP Sara, no? Hindi pumasok sa trap nyo. O, oh, isa pa. Ah, uh, nakalimutan ko tuloy sa sasabihin ko. Nasa mid-sentence ako no naalala ko. Okay. Babalikan ko yan mamaya yung punto na yan. So, punta na po tayo rito sa iba pa. No? May, meron ah uh, yung mga troll, yung mga uh, supporter ni BBM. Meron silang pinipresent nung una Eto, eto ganito kabugok yung mga nagbibigay sa kanila. Kita nyo po, wala, wala pa silang pang-atake ngayon. Matagal mag-isip yung kanilang, ano eh, yung kanilang script writer eh. No? Uh... <laughs> matagal, matagal mag-isip. Ito po yung, yung gusto nilang palabasin noon ganito. Alam ko na yan eh, kasi pinater nila last eh. Ang nakahandang script ng mga troll ay ito. Hindi na naman sumagot si Bipisara, talagang boba ang pinasagot na naman mga USIC. Di ba? Yan yung nakahanda nila eh. Eh ngayon, kung may nakahanda sila, nakahanda na yan eh. Pinapakita na nga nila, may picture nga si Powa eh. The real vice president, mga ganun, di ba? Nakita ko na yan eh. eh siguro merong hindi na inform na hindi pumapil si Powa. Meron nag post ng ganun eh, nung, nung, nakaraan pa. Okay. Yun yung, yun yung script ng mga troll naman. Pagkatapos na pagkatapos niyan, iyon yung papalaganapin nila. Boba talaga to. Bakit mga music ang sumasagot, hindi siya. Ah, di ba? Ganun lang po. Ganun lang po yung atake nila dyan. Huwag bigyan ng budget, hindi bagay, etc. etc. Eh, walang music. Siya lahat sumagot. Mahirapan silang baguhin dahil mabagal mag-isip. Hindi po katulad yan ng mga DDS vlogger. Hindi po katulad yan ng mga Duterte vloggers na pagkatapos na pagkatapos ng mga hearing, kaya na mag-live. Kasi mabibilis kami mag-isip eh. Hindi naman lahat. Marami ring <laughs> <laughs> Hindi hindi naman lahat. Ibig ko sabihin, kami karamihan sa amin pagkatapos na pagkatapos magla-live na no kasi na, na format na namin eh. Okay. -ang, ang point ko lang hanggang ngayon inaano pa rin nila, nilalapatan pa rin nila script na 'yon. Kasi wala sa script yung ginawa ni BP Sara, di ba? Ito ngayon na nakakatawa. Ito po ang script nila. Ito po, ha. tignan nyo. ha. Di, daw siya, di daw niya sinama yung staff niya, sabi ni Vice Pusit. Vice Pusit po tawag eh. Eh narinig ko nasa sa kabilang kwarto lang pala, nagme-message ng isasagot niya. Kita nyo. <laughs> Dahil yun na yung inanda, wala silang pang bato na bakit si BP Sara sumasagot. Kinakailangan, dalhin pa rin natin na bobo si Bipisara at may tagasagot siya kunwa, kaya palabasin natin na nasa kabilang kwarto lang. Naniniwala ba kayo na may kinukonsulta si BP Sara? Samantalang, samantalang, <laughs> pag nagsalita yung kalaban, binabara ni BP Sara, di ba? Kasasalita lang ni Kimbo. Sasabihin ni Bipisara, Sara, ah, teka lang po, bakit po, pag sinasabi nyo na pusit, ikaw, sinasabi mo na inaakusan mo ko na hindi, hindi, hindi kita pwedeng diktahan na umalis ka sa pwesto. Oh, bakit pwede kayong magsalita laban sa akin? Pero ako, pag sinabi ko na convicted yung, yung isang miyembro nyo, pinipigilan nyo ako. Di ba? Kayang-kaya ni BP Sara, hindi niya po kinakailangan na meron nagt-text sa kanya, nagme-message. Bugok talaga itong mga to. Yun pa rin. Hindi pa rin kayo lumayo. Sino man sa inyo na yung mga sinasabi ni BP Sara may nagme-message sa kanya. Tangingo talaga mo. <laughs> Harap-harapan na nga. Oh. Hindi po pwede yun. Na matagal. Kitang-kita nyo naman, kababara lang ni Kimbo, bumanat kaagad. Eh. May isip ba kagad ni BP Sara yun? Ay, may isip ka ng mga tagabigay ng message? Tingin ba ng tingin si Bipisara? Sara? Nakikipagtitigan nga sa kanila eh. Oh, yan yung script nyo lang. Kawawa naman kayo kung umaasa kayo dyan. Palitan nyo na yan. Kung sino man yung namamahala sa inyo, ha? kaya hindi nag-improve <laughs> sa sarbi yung mga tao nyo. Eh. Pero siyempre sa Octa Arts, Ha? Ah? Uh, nahihiya na sila. Kasasabi natin na Octa Arts Dancers yung survey na nangunguna sila. Nahiya. Huwag rin kayong magtiwala dyan sa tanghere na yan. Yung tanghere, never heard din yan. Ngayon lang po sumulpot yan. Padadamahin lang kayo yan. Kunwari, leading pa si BP Sara. Pero nakita nyo, nilalapit na nila. Kanila din yan tanghere na yan. Huwag po kayong maniwala dyan sa tanghere na yan. Ngayon lang po yan. Hindi po yan totoong, ang paniniwalaan nyo lang po kung may survey, SWS, tsaka Pulse Asia. yung lalo na yung Octo Arts. <laughs> Octo Arts sa uh, dancer search na yan. O, oh, yan po. Kaya, hirap na hirap. Hindi nyo ba napupuna? Hirap na hirap kayong bumanat? Eh, nasa ano pa lang kayo eh. Si Shell Joke no nga, nakakatawa eh. <laughs> ang binabanatan pa lang ni Shell Joke no, yung yung ano yung pagharap ni BP Sara at ni Ray Beros eh. Sabi ko kaya ka pala hindi nananalo, slow ka eh. <laughs> nag nag nag-comment ako. Napaka-slow mo naman. Yung pinag-uusapan na yung BP Sara versus 47 congressman eh. Nariyan ka pa rin ang sinasagot mo pa rin si Ray Santiveros. Ganun po, mana kay joke mo no yung. <laughs> hindi eh, ba si baka si joke mo no yung taga-sulat niyo ng ha? hindi ba si joke niyo tagasulat niyo ng ng atake hindi kayo mananalo basta ganyan napakabagal niyo mag-isip <laughs> yung i forgo na yun tama si Caitlyn nakasulat naka na yun binabasa niya lang si makakalimutan mo rin mahaba rin okay balik balik po tayo sa mga iba pa dito na po tayo sa tinitingnan ko yung oras eh Okay. Maganda po itong usapan. Ito, at least to si Karen Davila. No? Kahit alam natin na doon na dilaw to. At least marunong mag-isip. Di ba? Ang sabi ni Karen Davila, uh, tinatanong niya si ano eh, sponsor na si Congressman si Alonto. Sabi niya, ang ganda ng bato ni, ni, ano eh, ni Karen Davila. Bakit nyo pinag-uusapan? Eh, sinabi na nga, sinabi na nga nito ni ni, uh, by, ni President former President GMA, na thoroughly natalakay nyo na yung, yung uh, confidential fund last year. Kaya nga, tinanggalan nyo na confidential fund yung 20%. At ito na nga mga kapanig, ano na ang masasabi nyo patungkol sa balitang ito? Please comment down below, pag-usapan natin yan sa comment section. At kung gusto nyo ang video na ito, ay huwag kalimutang mag-like at i-share para mas marami pang makakaalam sa balitang ito. Mabuhay ka Pilipinas